Okay, game? Yan, sup mga Aji. Good morning sa inyo. Meron tayo kaibigan ngayon, si Jojit. Taga dito lang din sa Silang, Luksuin. Kasi nag-usap kami nung isang araw. Nakita niya kasi yung salmon ko. Tapos yung mga gagamba siya. Pakita mo brother, yung gagamba mo muna. Ang gaganda. Ilam ko lang boss ilam ko lang Kaya mga Aji, ang ganda. Sa labanan to, napakakunat ng kulay mga Aji. Nakakalabahan niya naman ng salmon natin. Kasi nag-usap kami nung isang araw, sabi ko, boss, laro kami. Bibigyan ko siya ng salmon mga Aji. May salmon ako dito mas malaki. Pero kung tatalon man to mga Aji, bibigay ko sa kanya to. Baby salmon naman to. Para may salmon din sila. Lakas yung stock ng salmon niya yun. Ito yung salmon mga Aji. Ito yung sa kanya. Maganda-gandang laban to. Lamang lang unti to sa kanya ng kaha siguro. Pero same kami ng galamay. Kaha lang talaga to, tingin ko. Kaha lang. Yan. Taba ng paa kuha ko. Kaha naman kuha ni boss. Subukan namin. Ganda ng gagamba. Kahit ako napapaano sarap hingin Pero laro kami mga Aji. Sana enjoyin nyo. And unang-una pala muna, shoutout pala muna sa inyo. Yan, God bless. And enjoyin na natin to. Balik natin yung pagiging masayahin natin. And yun lang sa mga bata pala, kay Zach. And yung sa mga nanalo ng pag-giveaway ko. Maraming salamat sa inyo. Thank you. At nakuha nyo na yung mga pinamigay natin. Maraming salamat. Isa pa pala, try nyong send sa akin ng mga picture kasi yung iba ata 3 lang yung nag-send sa akin. Sana yung 2 pa na nanalo, mag-send kayo ng picture sa akin para at least paano lagay natin sa vlog. And yun lang boss. Boss, gawin natin boss. Pakita konti boss, para kita naman. Kalahati na lang mukha mo nakikita boss Yan. Yan. Ito kaibigan natin to, dito lang din sa Silang. And yan, laruan natin. Gisingin ko na lang to mga Aji pag nailagay na dun sa kanya sa dulo. Mahaba naman to. Yan, para ma-enjoy natin. Oh. Ito yung salmon. Brown na salmon lang to mga Aji. Sa kanya naman pula. Sige, harap ko na lang to pag ano. Yun. Ito mga bitawan mga Aji. Oh, harap konti. Okay, game? Yun na mga Aji, nagyakapan. Hop. Wait, akit lang natin. Parang sa takot hindi ko alam mga Aji. Hop. Parang, hindi ko alam kasi tumakbo din yung salmon mga Aji. Hindi ko alam kung may sinong natakot sa kanilang dalawa May kagat ba boss? Yung pasensya na ako mga Aji. Wala talaga, hindi kami nagro-ruweda kasi sa video. Hirap kunin mga Aji. Wala. Natakot sa piga ng salmon, boss. Oo. Malakas kasi pumiga yung salmon talaga. Hindi ko lang mga Aji Sige, isa pa namin. Isa pa lang naman isa pa lang mga Aji. Takot talaga. Sa piga mga Aji, sa piga. Subukan mo nga boss, yung malaki mo kanina. May malaki kasi dito mga Aji, iniilagang ko talaga. May inaano si boss ng malaki. Subukan natin yung malaki niya. Pero alam naman ng lahat to, salmon kasi malakas talaga pumiga yung salmon. Ito po yung salmon. Subukan natin, boss. Yan talaga, malaki na talaga yan. Okay, ayan mo siya, boss. Gilid mo lang sa may video, boss, para hindi kita ng ano. Ito talaga mga Aji, maganda-ganda to. Hiraman ko lang, boss Ito talaga, inilagang ko kasi kanina to. Kasi bukod sa mas malaki yung kaha niya sa salmon, mas mahaba talaga yung galamay niya. Kaya sa tingin ko, matutulog na yung salmon natin dito. Kaya subukan natin to. Okay, boss. Yan mo, boss. Sakmal. Makagatan, boss. Oh. Set. Mga bait na gwardiya natin dito. Yan. Game natin sa pa. Tama din yung salmon Gaano ng pangil. May kagat din. Yan mga Aji. Enjoy nyo lang to. Patay ang salmon natin dito mga Aji. Sige. Yun na. Yun lang. Ayan na. Naku.
Hindi ko alam mga kaji kung sino nakapatay tayo sa hamon na puruhan. Puruhan yung sa hamon mga kaji. Balot. Bilot. Yun lang, bumitaw pa rin. Yun lang talaga mga kaji, lakas lang ng sa hamon. Lamang tayo ng isa lang, isang laglag. Biga kasi malakas talaga, malakas mga kaji. Pero yung gagamba niya, maliksi pa. Sa atin, medyo ano na, langgungok na mga kaji. Ayun o. Tamaan. Tamaan. Saan tama niyan, boss? Dibdib. Ito, dibdib. Ayo! Sorry mga kaji, napamura ako. Huwag kang pawak sa amon, huwag kang pawak. Pawak. Yun lang na ano, nauluan. Pero hindi ko alam mga kaji kung nakakapit siya eh. Nakakapit ba, boss? Sa amin na nakadaan. Nakakagat din siya. Pasok din sa dibdib yung... Pasok din kasi mga kaji, yung normal na gagamba, nakapasok din sa dibdib ng salmon. Patibayan na lang sila dito. Nakakagat na siya. Agat din yung saan niya mga kaji. Patibayan na lang to. Tingin ko mga ano pa to. Baon na. Baon pareho. Baon ba yung salmon? Baon din. Baon din mga kaji ha. Ikot ko lang konti, pakita natin sa inyo. Para makita niyo yung galawan naman ng gagamba. Parehong baon niya, boss. Parehong baon. Parehong baon. Ang ganda pala dun sa view na yun. Parehong baon mga kaji. Hindi ko mapakita sa camera to. Subukan ko pakita sa camera mga kaji. Ikot ko lang ulit. Hindi namin pwedeng awatin to kasi parehong gagamba nakabaon ng kagat. Ikot natin. Jojit pala, maraming salamat boss at pinonlakan niya tayo sa laro natin. Ito yung mga kaji. Yan o, nakabaon yung sa kanya, nakaagat ng ganon. Yung sa, wala, bumitaw yung salmon boss. Bumitaw yung salmon. Wala, panalo tong sa kanya. Parang bumitaw yung salmon mga kaji. Bumitaw yung salmon. Bitawan niya kung di patay. Oo. Yun. Di na talaga to. Tinamaan. Ito titignan natin dito kung boy pero yung sa kanya. Baon talaga. Pero hindi, bitaw na rin sa iyo boss. Bitaw din. Bitaw din. Kaya parehas na sila nagsasapatan. Ayun, nagsaputan ulit. Bumitaw din pala, pareho. Ito na mga kaji, nag-lips to lips sila ulit. Pero mas malakas tong dito. Tingin ko lang. Yun o, may nagkatanggalan na ng ano. May nagkalaglagan na. Oy! Kumagat ulit. Laglag. Grabe din ang tapang ng salmon, no? Mga kaji, tignan nyo. Grabe din, no? Wala nang lakas yung salmon. Sige nga, ulihin mo pa nga kung kaya mo pang ulihin. Ito mga kaji, hindi na pwede awatin pa to, ha. Pero bibilot pa pala sa kanya. Wala, may walay. Galing mga kaji, galing. Akit natin boss, ang galing. Hindi, wala alam ko mga kaji kung gagalaw pa to, ilaro-laro pa namin. Pero pag hindi na, tatabla namin to. Galaw pa ba, boss? Tingnan natin mga kaji kung lalaro. Kung gagalaw pa yung mga gagamba. Napatamaan talaga din yung salmon. Walang gulagay na sugot, no? Oo, patuloy din yung sa kanya mga kaji. Sa tingin ko nasira pangil yan, boss. Bumitaw din eh. Ito. Sira din pangil na ito. Pero yung salmon mga kaji nangagat ha. Ano ko lang konti, nangagat ng stick mga kaji. Yan o, gigil na gigil siya. Napatamaan yung salmon. Sasapot pa pala. Ito, titignan natin. Uy, may sapot pa, boss. Lapit ko na siguro to. Nangagat talaga ng stick yung salmon mga kaji. Pero wala na rin. Isang ano lang to mga kaji, kasi sa bagal nung gagamba, pag di nag-anuhan to, tablahin ko na lang. At least napasaya namin kayo. Para yung bagal na. Para sa mitang. Oo. Sira din yung salmon natin mga kaji. Maganda naman na napasaya namin kayo. Magandang laban. Angat din ang galamin mo. Ganda ng laban. Alam ko, bibitaw talaga yung salmon yung sa unang laban mga kaji kasi napaka-bruise ko nun. Yun talaga, pero ano kasi malakas ang salmon. Ang kamay ng salmon mataba. Pag bitaw mo yung ikalawang bakil, nakakagat siya sa dibdib. Oo. Kaya napasamaan din yung ano eh. Kaya natin mga kaji kung lalaro pa to. Uy, kaagat pa yung salmon, no? Delay nga lang, kaagat din niya sa kanya mga kaji, oh. Ano yung boss? Kaagat pa yung ganyan? Hindi, no? Ano ba to? Kaya mga kaji, oh. Yan. Pero inaawat na to, boss, no? Hindi pa. Hindi na pwede nang awatin to. Kaya awatin natin mga kaji. Para mas maganda naman, magharapan lang yung gagamba. Nakaagat talaga yung salmon. Nakagat talaga. Pero yung kay boss naman natin, nagbibilot pa. Continue natin to mga kaji, buhay pa eh. Buhay pa. Okay, paharap mo lang boss. Sayang, bilang lang tayo ng isa. Sayang kasi, ganda ng laban mga kaji.
Labo pala. Dalawa ko lang konti. Yun lang, medyo may katagalan talaga to at pareho ng mababagal. Kaya natin mas yung sapot. Yung sapot ba to? Yan, parap lang namin. Pero ang bilis makarecover nung sa kanya mga G. Yung salmon parang ayaw na maglakad oh. Pero kahit kasi mas mahaba yung sa kanya mga G, lamang talaga yung salmon sa taba ng paa. Ayan oh. Taba ng paa ng salmon, kitang kita eh. Mataba talaga. Bubo ka pa ba boss yung salmon? Di na. Di na rin no. Tagal sumakmal mga G. Sasakmal ba ito eh. Wala talaga. Tablay namin to. At least nag-enjoy naman kami pareho. Boss, ano masasabi mo boss? Ako kayo ang boss. Hindi na sama. Hindi, pero bibigay ko na kay boss tong salmon na to kasi maganda naman yung usapan namin. Sabi ko naman pag ginalo ako ni boss. Pero at least, kasi ang ganda nung pinakitang laban. Kaya bigay natin to. Pre, yun na lang to salmon na to. Pre, kung mapaparecover mo pa to. Gigil na gigil yung salmon mga G, nangagat talaga. 2 araw walang kain yan. Tapos pinainuman ko lang ani kanina. Bago kami maglaban, binilad ko sa araw unti. Yan yung laro. Nasuot ito. Oo, pinutol nga lang. Pero yun mga G, sorry. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood. And God bless sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo. Jojit pala, di ba? Jojit. Sa yung tropa niya. Pre, first name lang, brother. John. John. Yan, nag-enjoy lang kami dito. Ako din kasi mga G, na-challenge din ako kasi kilala ko itong mga to. Magagaling talaga sila magano ng gagamba. Yun nga lang, lamang talaga salmon kasi. Sa ang laki. Yun lang maraming salamat po. God bless sa inyo.